Good morning. It's October 23, 2020, and this is my first day to make a simple DIY project on my cake deco room. So, by the way, ito po yung area ko for baking and decorating. And as you can see, I still have a lot of things to do. Kailangan na pong iayos tong room na to in a simple and budget way. Like for example, the walls and some details. This is not the usual setup if I'm baking and decorating, but for the meantime, I decided to pull out all my things. I'm planning to make a DIY cleanup and some final details to make. And pinull out ko po lahat ng gamit ko. Yan, nilagay ko muna siya sa counter ko para maging mas madali sa akin kung ano yung gagawin ko. I have here my plain warm water. Every morning ito po yung iniinom ko. Just a plain cup of warm water. So here, and makikita nyo po sa wall na bakbak na yung mga paints niya kasi matagal na rin to. And ayan yung aking mga gamit. Dito yung iba nakalagay. So pinull out ko na rin po siya. Ginawa yan ng husband ko. Last year, I think, it's just a plain cabinet. Gusto sana namin itapon, pero kaysa itapon, hinang na lang namin dyan to use. Sayang naman. So ngayon, gagawin ko ng paraan paano siya magiging maayos. And this cabinet, yung cabinet ko pa sa shop ko before. So, dinala din namin dito sa bahay. Plano ko siyang i-repaint. I'm just figuring out kung i-stay ko siya dito or ipo-pull out ko siya. I'm still planning. And this area, talagang plain siya na walang drawers. As is siyang ganyan. So, until now, I'm still deciding kung anong gagawin sa kanya. Pinasok ko lang lahat muna ng gamit dyan. So, here, ito po yung aking area. Gawa ko siya ng paraan na magawa. And this window, matatakpan ko na po siya. Yun ang aking plano. To cover it up and lang po. Gawan ko siya ng paraan na malagyan ng cover. And titingnan ko kung ano yung pwede kong magawa na maging maayos siyang tignan para matakpan na rin itong mga bakbak na to. And in here, ayan po, yung aking mixer na ginagamit ko pa sa shop ko before. And in here, yan yung containers na ginagamit ko po ngayon. It's a new delivery. Yung transfer ko po dyan lahat yung aking mga flours. Kasi before, nasa sack siya. So, nilipat ko na lang siya dyan para maging sanitary. Hindi siya maalikabukan. And then, here, may mga, ayan, nilatag ko dyan muna lahat ng gamit ko. Yung mga supplies. Like, for example, this one, yung mga sprinkles na yan. And, ayun yung mga ibang supplies ko. Nakalagay lang siya talaga sa plastic, pero
magkakaroon siya ng sarili niyang mga lalagyan. Iniintay ko pang ma-deliver. And then, lalagyan ko siya ng mga labels. So, papakita ko din sa inyo yun. So, yan. Ito po yung mga ibang supplies ko pa na itatry natin i-organize. So, there. Ito. Pakita ko na rin. Yung laman, pero hindi pa ito yung final na magiging ayos niya. Tinambak ko lang muna po lahat yung gamit dito sa loob. Yan. So, there you have it. My place, my area that I am planning to DIY. Some things, clean up, and hopefully, samahan niyo po ako sa journey na to. And I am inviting you to watch the following videos that I'm going to make. And that's it. I'm going to show you step by step, pero based on my budget. So, hoping to make some more videos in my journey. Sana makasama ko kayo. Thank you so much for watching.